ended live earlier. Sorry po. Coffee? Let's kapit tayo. Tayo magkape. Nag-ended agad yung live. Sorry po. Ended live agad. Kape. Salang pagkalimo. Kape po. Kape po. Nag-ended live agad-agad ako kasi may natanggap ako na message notification na kailangan ko agad mag-ended or else baka yung masuspension yung channel ko. Bakit kaya? Anong mali? Hindi ko alam kung anong mali. Masyadong maselan si YouTube na yun. Masyadong sensitive. Hindi ko alam kung bakit. So, sorry guys. Kailangan i-ended kanina. May notification kasi akong nabasa sa comment section. Kailangan ko agad mag-ended live as soon as possible or else may punishment. So hindi ko alam kung anong nangyari sa live ko, kung may ginawa ako or ano. So parang feeling ko naman I'm sure na wala. Ay, ang hirap, no? Yung kahit ingat na ingat ka, tapos may nakikitang mali sa'yo, ganun. Pero at least, di ba, nag-warning. Warning, hindi yun agad-agad. Yung nakaraan kasi agad-agad na nag-stop agad. Inano agad ako ni YouTube ni Lolo na na-restrict ako. Hindi ko alam ang dahilan. Nakakasakit, di ba? Yung parang ang sinaktan ka ng hindi mo alam. Tapos hindi naman totoo. Nakakano yan. It's really hard. Ang magmahal ng ganito. Ang ginusto mo. Sayang. Marami na sanang nag-join kanina. Nasa 9. Sayang. Sayang test. Sayang talaga. Sayang. Anong nangyari? Hindi ko ma-explain. Bakit ano sa akin yun? Anong nangyari? Hindi ko alam ang dahilan. Dapat yan kasi alam mo na, ang alin po, Zane Geroy, alin po yung alam ko na, mahal mo na. Mahal mo na. Hi po sa 8 million. Hi sa 8 million viewers po. Salamat po. Baka pwede naman patamsak. Salamat. Hi Zen Geroy. Thank you so much. Thank you so 11 million in the house. Salamat. Ibat Adan. Ibat Aadan. Relatable, no? Salamat sa 11 million in the house. Salamat po. Thank you so much po sa 11 million in the house. Salamat. Baka pwede pong patamsak. Baka naman, please. Salamat sa 9 million. Masyadong masilan ngayon. Very sensitive ngayon si Lolo. Kasi, medyo, nasa na ako, monetization, na ako eh. Stage na ako eh. Kailangan makapasa ako sa requirements niya. Sana naman. Huwag mo akong i-reject. Masakit. Ayoko masaktan. Malapit na, Lolo. Huwag mo naman akong napipressure na ako. Tapos, my God. Hi po sa 5 million.
viewers in the house. Salamat sa nagtatambay. Salamat sa silent viewers. Salamat po sa inyo. It helps me a lot. Ay, salamat po. Ibat, ibat, iibat adan. Puso pa rin kinata ako sa Philippines. Ano yun? Puso pa rin kinata ako sa Philippines. Ano ibig mo pong sabihin? Do you mean? What do you mean? Salamat sa 8 million people in the house. Salamat po sa inyo. Nawala na si Bartolome Millares. Hi ma'am, hi po. Nawala na si Sadkat. Sorry Sadkat, nawala. Kailangan ko mag-ended live kanina. Hindi ko alam kung bakit kailangan kong mag-live. Taga saan po kayo ma'am? Taga Bicol po. Taga Sorsogon, Bicol Province po, Philippines. Akala ko ikaw ay akin. Okay ma'am. Taga Negros po ako ma'am. Okay. Nice to meet you, Bartolome Millares. Nice to meet you po. At sa bawat minutong gusto ko nang sumuko. Salamat po ma'am. Pupunta na kami sa Batangas, hindi ko na makikita si tita. Sinong tita? Zen Giroy, sinong tita? Bakit malungkot? Pupunta na kami sa Batangas, hindi ko na makikita si tita. Ba't malungkot? Bakit hindi mo na makikita? Anong ibig mong sabihin? Marami pa namang marami pang panahon. Tita ko, yes. Marami pang panahon na magkikita pa. Maybe next time ulit na pagkikita. Temporary lang naman yung hindi pagkikita. Doon na kami titira. Okay. So baka bisitahin ka ni tita mo doon sa Batangas. Saan ka sa Batangas titira? Saan kayo sa Batangas titira? Zain Geroy. Pangalan ay sana pinalang matatagpuan at para bang kahirap na paniwalaan pangako sa'yo ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang aking pag-ibig. Upang di magkalayo kailanman
ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo. Cha, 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 cha. Salamat man sa 1 million. Salamat sa nag-i-stay. Baka pwede naman patangsak. Wala, walang thumbs up. Kayo. Nag-stop lang. Expense. Alam kong mayroon ng iba. Sikilos may nadarama. Bakit kailangan ko mag-type kanina? Hindi ko siya maintindihan. Questionable yun sa ano. Ano nangyari? At sa karat minutong I feel so kutsara eh. Kinutsa ay tinidor yung tinidor yung tinidor. Ano ba yun? Tinidor yung ano, tininidor. Yung kape. Tininidor yung kape. Ano ba yun? I found love for me, darling. Just dive right in and follow my lead. I found a boy, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. I just getting a feeling that fighting against all odds. I know it'd be alright this time. Darling, just hold my hands. There's gonna be a man. Masyado na tayong umuwi. Aray. I will end the live soon. Tonight, I will make live again. Go live again. Salamat sa 2 million viewers. Salamat. Tara kape. Mainit dito sa amin. Init. 15 minutes left. Malunti na lang. Found the love for me.
Aray ko. Bye-bye. See you next live in few hours. Salamat po. Bye for now. See you my next live. God bless. Love you all. Sana.